Talagang mahal mo pa nga siya. Ba't ba ang kulit mo? Wala ka na bang ibang tatanungin? Wala na, kasi nalaman ko na lahat. Oo, kung wala ka nang tatanungin, pwede ka nang umuwi. Dahil tuloy ko ater aramidi ko. Wala na. Wala na talaga akong pag-asa. Ayos. Ay. Mabutrip, mate. Yahoo! Tubag! Ito yung mga nanay. Merinda tayo lang. Damdaman to ata. Nyama timirindan. Manggamanin. Nice. Ah! Nagsarapon, George. Nato, arabidom. Ha? Kulungam? Pwede mo na si baka dito. Dasi man nagtarakin di ko, rabbit. Maningal si Philippine Rabbit dito sa kababasay. Nakatinjang si Philippine Rabbit. O gusto ba mo, kay Basmit Adi Bagbagam, talagang madi umana ito, Ay di kuneho. Kaya? Paano mo magtalakan si Rabbit? Gawin pakanim na ruot, mabalinin. Yung klase nga ruot. Ha? O gusto sabam kay basta ruot, Madito nga talang takay. Ha? Kita nga ibulong kawayan sa ambulang saba. Kapag na ka na kita. Ruot mo na kita. Apay ruot at kawayan. Kaya nga ay masigid yung ruot atan. Tama na ramot na, tama na bulong na. Laki din ata ti pinakadakkel nga ruot. Sag. O gusto sabam, madi naman nga murmuryotin. Kapag mumuryuton ka. Timya mo ata ti kwa, tallest grass of the earth. Yan laki. Pagbasaan talaga kami, kasabahan itong matakaramidam. Tolis grass on the earth. May sao? Sala na mo na. Kuwain. Masurod na kanya di matata. O gusto sabam, mat. Well, Matt. Namati ka no saan, sag. Kumano ka man dito Madi mga umnot bagbagam. Ano ba yan? Kasama niya na naman si Andres. Oh no! Hi, Baak. Bakit ako? Hindi mo nakita. Ay, andyan ka pala. Ay, wala ako dito. Ba't dito ka? Ano naman kailangan mo kay Baak? Di niya pa kasi nagawa yung ipapagawa ko sa bahay. Bakit? Ano ba kasing papagawa mo sa bahay mo? Marami siyang ginagawa. Ako na lang. Eh, gusto ko nga siya eh. Gusto mo siya? Anak ng tinapo. Ang sabi ko, gusto ko siya. Siya ang gumawa. Nakala ko gusto mo din siya eh. Busy ako ngayon. Kay Andres mo na lang ipagawa. Ay, ayoko sa kanya. Ikaw yung gusto ko. Bakit ba kasi pinagpipilitan mo yung sarili mo sa kanya? Ha? Ayaw ka niya! Bakit ka na lang? Ha? Ba't ba pinagpipilitan mo yung sarili mo sa akin, Andres? Siya yung gusto ko. Siya. Ayaw kita. Mas lalong ayaw ko sa'yo! May asawa na ako! Ha? Mahal ko ang pamilya ko! Isti sa bayog, tal na kayo man. Norit ikaw lang ang mangguripur. Si kayo tikulong ko ito Ito naman kasi si Andres, pinagpipilitan yung gusto. Hindi ko pinagpipilitan yung sarili ko! Hindi din kita gusto! Tandaan mo yan! May asawa na talaga ako! Asawa ko! May asawa na ako! Pakialam ko kung may asawa ka na. Pasalamat ka! May asawa na ako! Kung wala lang, hay! Hapo ka! Umuwi ka na nga. May pag-uusapan kami ni Baa. Ayaw ka niyang makausap! Gusto niyang mapag-isa! Diba ba? Boy. Oh, narinig mo yung sinabi niya? Wanda, won. W-O-N, won. Won. Eh, ba't andito ka kung gusto niya mapag-isa? Kasi nga, ako ang gusto niyang kasama, hindi ikaw. Capital I, capital K, capital A, capital W, ikaw. Heh. Congrats. O kisti sa bam Andres. Tilaan niya lati. Bagbagam madimit nga umno. Kapital. Oo nga. Ano-ano kasi pinagsasabi ng taong yan. Huwag kang sumabat. Hindi ka ang kausap ko, si Baa. O kisti sa bayo. Madi ka nga malis ito. Nakalulimik lati. Biyag ko tatay Ikaw kasi, mating ka pa.
Kahit naman ikaw dumating ka din. Kung di ako dumating, di wala sana ako dito. Kung di ka dumating, edi sana kami nag-uusap ngayon. Gusto sa na to yan. Nung naging lalaki yan, pinatultulang kan. Salamat, babae ata ba? Sige anak. Natakamanain, pati babae, patulam. Sumabsobra na eh. Babaam kid din. Baak, pwede ba tayo mag-usap? Yung tayong dalawa lang. Bakit? Importante ba yung sasabihin mo? Oo, sana. Ayoko kasing may makarinig ng ibang tao. Bakit? Anong klaseng tao ba si Andres? Huwag mong sabihing hayop ako. Nakakasunod talaga sa akin. Wala akong sinasabing ganon. Andres, umalis ka man pala dito. Kapag nga pala yung dak. Siguro daramitin yung maday. Oo, kisti sabam. Adayo man atarta panunot mo na. O ikaw, may sasabihin ka kay Baak, sabihin mo na. Ba't ba ang kulit mo? Oh, wala na si Andres. Sabihin mo na yung gusto mong sabihin. Mahal mo pa rin ba si Myla? Oo, mahal pa rin niya si Myla. Eh, huwag mo nang pagpalitan sarili mo. Ang lakas ng tama nun. Narinig niya pa yung sinabi ko. Ang lakas ng radar ng tenga nun Ay, narinig ko yung sinabi mo. Paala mo ha. Ano na ulit yung sinabi mo kanina? Ang sabi ko, kung mahal mo pa si Myla. Bakit mo ba tinatanong? Wala. Gusto ko lang malaman. Gusto mo talagang malaman. Aba, syempre. Kaya ako nga tinatanong eh. Si Myla ang tanungin mo, wag ako. Ayoko nga. Mamaya, sigawan niya pa ako. Yun lang ba ang tatanungin mo? Meron pa. Mahal mo pa rin ba si Myla? Sumiladi dinamag mo tatay, nagpigsaman tama mo. Oh, eto, iibahin ko. Sino mas matimbang? Si Myla o si Angie? Sino mas matimbang? Siyempre si Angie, mas malaki yun eh. Mas mabigat talaga yun. Layo naman ng sagot mo dyan sa tanong ko. Ang sabi ko, kung sino mas matimbang dyan sa puso mo. Sana ako na lang. Siyempre si Myla. Si Myla pa rin, kahit wala na kayo. Aba, siyempre. Pagsubok lang yan. Ganyan talagang nagmamahalan. May hiwalayan, may balikan. Eh, paano kung hindi kaya nabalikan? E di akong makikipagbalikan. Ganun lang kasimple. Talagang mahal mo pa nga siya. Ba't ba ang kulit mo? Wala ka na bang ibang tatanungin? Wala na, kasi nalaman ko na lahat. Oh, kung wala ka nang tatanungin, pwede ka nang umuwi. Ay tuloy ko ater aramidi ko. Wala na. Wala na talaga akong pag-asa. Madinsa. Maditidamag na kanya kaday. Umpisa ba ng Andresin ito yung namang kabil daga dyan ng ananan? Ay, apo. Nagbiag. Oh, Papay, nagkapak. Diyan ko na Baak. Magtungtong kami lang. Napantatay ito ni Kapitan. Sa pulan na ka. Kapay ka na oh. Tsaka mo Permito yung uwa na tatay. Papay, ada siguro ti inaramid yung amade. Kung malagi ko nga inarami mi nga mati ba kahit. Papay nga rin kasi ni Kapitan. Kapag ko magsasaw tatay. Kumunsa ka mo ba kahit talagawan na mo kita. Ay, ata nga pinaggargaraw mo. Amok na daman inaramid mga kalukwanan. Oo nga talaga tamo ba kahit. Ano yun nagkatoy ay?
Iyo, awam mo Gusti sa ba, mamu alang daman tinaramid mo nga madin. Katalawang ka manon. Kung mga talaga ba kahit? Ano yun nagkati ay? Ha? Pati ata sa pag-iwan nga. Kaya ganaan nagka. Damdaman daw may samba ko. Sakit mong kunting mo. Ay, madi man talaga tiri na ako. Daman tinaramid ng kalukwa nato yun.